Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabagay po ng iba't ibang karunungan din po. Sana po ay bumili kayo ng notebook po at ballpen. Tapos lahat po ng mga binabagay ko po dito ay isulat nyo po. At gawin nyo pong libreta po. At magagamit nyo po habang buhay po ito na aking mga binabagay po. Hindi po ako dito gumagawa-gawa lamang po ng i-share ko po para may magamit din po kayo sa oras ng kagipitan. At may i-share nyo rin po sa mga anak nyo po, apo nyo, kapinsan nyo po, kung sino po yung isusunod po yung pagkakalooban nyo po ay magagawa po ninyo. At i-share nyo rin po sa iba, sa mga kabag-anak nyo po, sa mga pinsan o sa mga kaibigan. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Kung gusto nyo po talaga matuto po manggamot, tumutok lamang po kayo dito. At marami yung mga orasyon po na ibabagay po na malalaman nyo po sa pang-araw-araw na panggagamot po. Ano pong klaseng mga pangangailangan na mausan nyo po. Kung kakinakailangan pong gawin nyo po o panggamot nyo po. Pwede po kayo manggamot dito. Kahit wala po kayong medalyon po, pwede po kayo manggamot. Basta magpudir bakod balabal pundo pa kayo. Magpalakas muna kayo. Kahit hindi na po kayo mag-umpisa mag-devotion. Kasi ang pagde-devotion yan sa mga may medalyon lamang po. Kung may medalyon po kayo, pwede kayo mag-devotion po ng 49 days po. Pero kung wala po kayo medalyon ng tangan-tangan po, pwede po manggamot. Kahit wala po kayo medalyon, pwede po kayo manggamot dito. Basta bukal sa puso po ninyo. At pag nag-devotion pa kayo, nagdadasal po sa araw, gabi, ay alam mo lang Diyos na makapangyarihan sa lahat yan yung ginagawa po ninyo sa araw-araw. Kahit wala po kayo medalyon, pwede po kayo manggamot. Basta ang gawin nyo po ay kumuha po kayo ng pudir, bakod, balabal, pundo sa inyong sarili, pati buong pamilya po ay mapuproteksyon nyo po. Para ang halimbawa po kung nanggamot po kayo ay hindi babalik po yung karamdaman po ng ginamot nyo po. Hindi po kakapit sa inyo kundi malulusaw po yun. Para sabihin nyo po na ang pagpupudir po ay para hindi po kayo matablan po na kalaban po ninyo. Isa na rin po. Tapos hindi po kayo mabalikan ng ginagamot nyo po. Yung sakit ng ginagamot nyo po hindi po tatalab po sa inyo kundi malulusaw po yun. Dahil nakapudir po kayo balabal pundo. Kaya tinatawag na may balabal pudir, bakod, balabal pundo